Nandiyan ako tayo sa playa mo niya. Hindi daya mo natin kasi pang samin. Daya mo rin kasi kakyan. Bakit na rin kapadji? Among patunguran sa daro ko sabi, namumuatak ka. Oo, naging daya mo yan. Kau pasalong ko inaan. Kaya naman tuloy kami ka pa. Yung lula ng kura. Kaya pamay, lalagyan ko si Magtay mo. Kami namin doon. Ayaw na ko po na rin. Pero umulong ayaw. Kaya pasalang ka nung mga anak. Huwag pala bima. Kaya kaasawa. Wala ko daw dumaan din kayong magkakita. Akan na yung buhay mo ha, nakawagyan mo.
Mahabain mo. Hintay mo. Pauyo na mautotin. Pauyo man na inyat lo. Magaling. Jangan disulang nila. Sumpay mo pagkanto mo lang mong mamahamain na to. Magtutubukan naman yun. Mata-mata ko sa nagkalala ko si Tom. Ayuda, ayuda. Tawag mo yan! Gali, anyo, gali. Yes, Nakato pagkamuhin ang tata. Natulog ang mudusin. Dahil pagkamuhin ang mudusin, kung bahay na. Bakit kanina po, taka nagluluto si mudusin. Di ba man, may kakakaulahin na ilola. Di ba pagliging-liging? Parang pumunod sa malaan ba? Nagdaralang singka matawa. Nakimaman. Mamukulat yan, mataulaan. Manayan ko, mamusta ka na ng kuligid niya. Nagkakak ko na si makamusta. Mamukulat ka daw, Maya. Napipigil ko na mo. Nagsuy-suy na kayo, Maya. Pagka mo lang na magkakaroon na kayo utubid ng Habib City, ay nagkaroon na magpuyo. Pagkilit ako tulong lang yan, diyan na may anong giro niya matay. Hoy, rakot mo yung vaccine mo yung kakang. Muna ko yung pang-pansin. Hindi mo nakakatak ko ah. Lahat ako sila ko na ito mangko. Sarap mo biglayin pa kami nan. O, kumita ko mo ngayon? Kumita. La, ilay lola. Nausap ako yung man niya. Tiyataw-taw ko. Pagkagari ko sinda ba kahit pa tumata-mata pa ako. Walang tamo niya. Di pa ako halibog ka mo. Pumat-pumat sa ako yan. Nariyak ako na ni pinag-uupuwat bilang. Yan ako pinat. Nariyak ko wat bilas. Kaya kurang bilang ko. Hoy, hoy, daw po nito ah. Sa kanila nila, yaman ko nila umat niya. Kaya ko nila daw. Ayaw lang nga. Yaman na puno, si Bakban umat. Na! Ay, yan ang umat.
Kagepak ka sila sa harina masalah tao. Aku magasawa bang ukol itawon. Namamasa-masa kita yung ulisan na. Magasawa bang Karma to kapin ko ang cellphone ko yung kadlawang sinsuro pabilikin natin. Kitong tumang pito ko. Kung siya charge pa ba? Hello, boy. Wala, bilik. Hello. Ah, Family? ito yung utang ka dyan. Ako na kukulang ito na yun. Ba't dari may lipo? Tak! Kaya ko nang ito
Baka na kayo tapling. Kakak. Yang mapino ng main buwan kakak. Ah. Ihap sa Timingan ang kaumanan ang kasilingsingan yan isuhan kalau naman Man kung makakaya. Dami tak mga related dito. Kaya tayo kami nagpunta lang mag-tweet. May ganda sa mga ipaktik na daran na kaya karon kaya karo na. Kaya Lima kari ba? lagi kaya sana nag-atot na kayo kaya linga-linga Pagkaw bayana Obe! ay kulihon pa usan na ayat po na naman na silingon muna kita mo mag-ito makapag-inupan kaya ka makapag na sisik sapay palima kaya hongin na hariin sila malanjang Malanjang pahias ko. Pagkahalong masuk kita masjid dalam masarain kaon pagka sila makambog hariin in marayo sukuliban wayroon ugod-ugod na Malayaw pa inasiya ko. Hindi ka pinabaya ko. Ah!
Limot. Mamulain kayo! Nakakaubos na sinagari ni Nawali. Yari ako ha, yari ako ha. Kung maraya. Ah, doon kayo. Wait! Wait! Wait, kalit mo. Kalwawa. Magkaba na ay, naman ikaw ko na ilang kana. Magkita mo na. Pwede mo dali kalwawa. Magkay mo nga Jaya. Pasukan ba eh? Bangka kamu kalau kita makmum di kakao karitukan. Bisa kau mapalam, pandai kau sumangku, salita rasa ini, supaya makulung-kulung kita diban makulung. Makpak kita hitung, makpak kita hitung, tapos man kau baru. Sungguh Siya. Tuy. Kalau na pakpak ni nalo, susungguh matun. Kaya na. Nagdasin bukman, lamang kainuman, aw neng atam buwangan, awong neng atayungan, way sabdeng kabakungan. Pagkakaw kau na ay kau na hari mo kapag iman, ako rin
padya. Balikat ko magpahon, bangkong ikaw. Meron sa ibong utang bangko ako. Bakit ano ko yung kunyata ka iroron. Pambayahon, pambayahon, sarili ko bagong ulinan ko pa kay mo ha. Matambo, magtataon, lilukin, ililaw mo, sintaulok, banghimalon, ililukarang bahudihan. Isang imahang, kita kukulin ang tulog ko, kapayon ko, ano ba siya yun? Ikaw sa takay pa kaya kami yung lumakaw. Kasarap yan kung nandiyan. Dahil ko lang yung muli. Usahan ako si kayo mo. Yakin hati kita, bangway palaway lang. Ikaw bakuli ko yung yain ko ba kanila? Nakamain ako mag-excuse na ikaw na. Nilos ko noon na Magkuyang tuloy natin ko doon binabang tayo doon kaya ang panungin tao magkuyang ako ha mga yung periyo magpagkuyang sa labay lima ko Karat ko. Ikaw na puso. Manakaw. Ay, nanay. Sila ako ba puso mo lang? Ako ang kumakayo. Wala,
magpapawa ka. Ay! Nahama! Panganak kayo kung mag-irog pang babae, di ba? Di mayroong yung babae! Ba't ako ihirap ko? Ba't mahanga kayo sa pakalini? Ako pang yaroon, mahina ka niya na sikutin di ba nabaw? Ay, ikaw na! Nakapagsuha na kakamaya! Kaya matapal ko. Kaya ko sa kahapon, maurusan niya tibok ng pakatali. Naway sa kamay mo! Sumarap pa. Oy, nalawag ka sa pang nanampag na ng blade. Kaya kadisin ko tini manambaw. Di ko kahatyan kayo. Para ko matupang pati siya. Para ko manood kumaman siya. Para ko kumaksarlang siya. Ay, ginagawa niyo! Naway ko, makaming pagsuhaan niyo! Ako kailan kumukla ng... Hindi ko ka magsaway! Ako talaga na siya ni pangparuan ng muli. Nakikita kami sa nindalalan ka. Kami na ito tuloy na nakita. Hamak! Ito na kayo nagkakain mo. Ako natuwa rin parang kanino. Mahangkan yan ah! Ay, dahil lola. Kung paano mo pagkaroon na nila kami ni Kapito ang tahong. Ako pagkaroon. Ay, kung nagagawin, hindi ko na isurong ka nga ito, sinili. Kahalan na mo ito. Nabihato, bago magtura, magpalam siya. Bago rumaw, Ilay mamunod timugta. Kaya kami ni si Magluluwag takas. Ang kasay na pang-bay-bayaw, pinakay na kami nuwari. Ako kayo ni Gabriel. Ang kasay maanak na mo. Sino mo na naman bangkat sino? Nagunta ka sa kanan sa mga tanong. Ano? Hinilang ko siya ko. Kung siya makulikot pa ka. Maroy, babae na ako. Nakita ba lang lang? Bakong sila si Kayamanan! Siyak na pala ako si Missy mo! Yun ako. Ay! Tawag, pakatingin ako.
Pagkapangutay, iwala sa bakilya na sinasi. Bangway palaway na Grabe sa bukway. ang bawas na ng karating. Ang sakit sa mga Way na pagmuli-muli, ako mag-isali. Baka na umunoy din. Ako daw tinatalaga sa nalo. Ako nga! Ay, ako na lang. Muraw na eh. Ang ganda naman niya. At magsaong yaon. Ano ba ini? Kuwan budo. Nakanalupa. Kanyang barbubi. Ang sakit sa mulit. Oh! Kaya pa ako kami taaram. Sakit ng bulit ko naman. Sakit yung bulit ko. Ayan dito na. Dito. Ayan tubig dito. Ayan din tubig dito na. Kaya naman dito. Natin tubig ha. Uy, para pag wala kasi sa kanya. Hindi mo takbo na. Pag yan, hindi mo pagpapalit. Madya kasi nila ka binatang-takaw. Kinakauli na kwasada, yatun na intikik ko. Anak ko po. Kain, harap. Tupang. Balik na ka. Naubos na yung kung nagkakasan niya. Ay, sakit din buli. Di ako Masakit yung to. kulinary yan si Patbiya ka uto. Tatanda. Nakauhi kasi ba, mayroong malikap. Inputi mo lang sila, pag makain mo lang sa may itong laywak. Ikotoon sila, pag itong kitamak pa, tapos mang kautak, lumaapo mo dyan.
Huwag kang makahati. Man ko'y isa na iya rin ang api. Malikan daw maakiwangan daw buday. Tumakadapuri, ikaw labayin ka rin. Angat kau habilahi. Paling keren bagus. Uli sabay hikampay, uli nan ko impuhay. Ibalik ka na. Kunay pagtawa, yari kita halima. Ahira. May tao na sila.
Dua na siya ng jeep yun. Dua jeep. Marami na yung kaiwanan. Ayot ka. Tiya panasil. Tiya panasil lang. Marami na. Hindi makanan mo. Iya pa ka madali. Ito ay mga tiya panasil. Oh. Oh, yari pa. Ayaw mo na sa awahan ni Alvarez. Amuinin, babae, o practice. Basta kita nagdapat inanarpin na tulis. Kanto siya piyaniman na anak pulis. Ando, mahanyang kinukikulo. Oh, practice! Ikaw kau ibang na anak mong pulis.
Makaluman-luman na haos bawaris dayang haos bawaris magbantuk-bantuk lang mo awon na anak ko lewis matawag kainsin basin magbilisnis bisin magbilisnis kita makindil magbiling magkalang biling matunglang gusto ko kay mo mahayang-hayang ang nagkaon na isang hindi surayang kirarangan niya masakwan mga sinapang nanananananan Amoy iniin babae marayolop masak putong pa
pang basta-basta. Kita na ko magkalang ay kao masuta. Inyak sasadya paylo, di upang kita. Mapakaw sospikon, sis mga aparinto. Why, Lord, Gloria ita, dayang masimpe. Manongay lako, Jormina, ay mo na iingin. Ando ay man ko ka, tapos maggalit. Ay, ang panuwanin, dagang mo secret. Lel, kinalo, ano, on parugain, secret, secret.
nakakito. Ay anak mo, mamaimag, takat-tukat. Alam mo kung may ganyan, ibigay mo. Lalo magpangin namin. Sinalagot, dahil niya matahan. May ganyan. Sa mayroon na bihayan ng dahilan ko. Ikaw na tulong ko pasari naman ko. Ano wala sa kanyo dahil nakamisto. Ay anak mo mabaiimag ako. Diyos ini magulgan sa magdapang-dapang. Una mo, amang pinagpilagti sa malakan niya. Katon, bukon anak mo na sa
para may anak ko ay may tato sa chat nagtingin ka paghihanap maamu-amu ay daw nakuno kain paniyaon pakain dayang kauman sa bukong magsuroy tingkahan kanan dalam waktu mat kemarin dia kesambanan udah santang pemagul kanan pemagul kanan Las daun major binang kesambuan Bakit mo yung